Kung fina-follow nyo ako sa Instagram, malamang napansin nyo na meron akong lens filters na laging pinupost recently. Ito yon, Ito yung Polar Pro Helix Lens Filters. And sa totoo lang, pag ka ng YouTube, ng Instagram, ng Facebook, marami pang tao yung nag-hype at nag-feature ng lens filters na to. Like worldwide, hindi lang ako yung post ng post about these lens filters. So ang tanong lang naman dito, na no, bakit nga ba ito hinahype at bakit nga ba ito sikat na sikat compared sa mga ibang lens filters? Tara pag-usapan natin yon. Okay, so let me start by saying na hindi ko binili itong mga filters na to. Pinadala to ni Polar Pro sa akin para gamitin ko sa mga content creation works ko and para na rin i-feature ko sa mga videos ko tulad nito and sa mga pictures ko sa Instagram. And yun yung reason kung bakit lagi lagi ko siyang pinupost. So technically, itong video na to, hindi ito typical review na ginagawa ko sa mga gadgets, camera related accessories because this is a sponsored video. So in a way, i-feature ko lang talaga siya plainly, itong mga filters na to. So ano-ano nga ba yung mga filters na pinadala nila sa akin? Honestly, napakadaming types of lens filters ng Helix lineup. Pero yung mga pinadala nila sa akin, merong VND 2-5 to stops, Mist Heavy, Gold Morphic, ND8 slash polarizer, circular polarizer, and ND64 slash polarizer. And a bunch of base plates and defender lens caps. Again, na-mention ko nga no, na napakadaming types of lens filters ng Helix lineup. Pero ito yung mga pinili ko kasi hindi daw nila kayang ipadala lahat. So pinili ko to kasi ito yung feeling kong makakatulong sa kung ano yung ginagawa ko as a content creator. So again, hindi limited sa anim na to yung lens filters available under Helix lineup. Gusto ko lang malinaw yon no? So punta naman tayo ngayon sa itsura ng Helix lens filters. In all honesty, no, walang bias-bias. Ito siguro yung pinakamaangas at pinakamagandang itsura ng lens filters. Marami na ako nagamit, no, pero yung itsura nito, top notch talaga. Parang for, for just a lens filter, medyo overkill yung design nito. Which is, you know, maganda. Like sa cover pa lang nito, sa lens cap pa lang mismo, sobrang ganda and sobrang premium ng datingan ng Helix lens filter. Bari merong tatlong components yung Helix lens filter. Merong front lens cap, rear lens cap, and then yung pinaka filter mismo. So may it be gold, morphic, mist heavy, or VND, yun yung tatlong components ng Helix lens filter. And so, paano nga ba gamitin yung mga lens filters na to? unang-una na dapat nyong tandaan is yung Helix lens filters. No? Kahit anong type of filter, lahat sila 82 mm. Iisa lang yung size ng Helix lens filters. So kahit na anong filter thread size ng lens na gamit mo, kapag bumili ka ng mga filters na to, iisang size lang yung makukuha mo. Sinabi ko lang kasi baka magulat ka. That being said, kapag bumili ka ng mga filters na to, automatic na dapat meron kang bibiling mga base plates slash step-up rings. So explain ko siya ng mas maayos. No? Meron ako ditong 24-70G to G Master Mark II. Ito ay merong 82mm filter thread size. Now, hindi ko pwedeng isalpak agad yung mga Helix lens filters. So, ang ginawa ni Polar Pro, nagpadala sila ng 82mm na base plate na gagamitin ko para sa mga 82mm filter thread size lenses ko. So, ito yung kailangan mong i-thread dun sa lens mo kasi ito yung parang in a way permanent na dito. Tapos mamaya makikita nyo kung paano ko sasalpak yung lens filters mismo. So ito na yun, no? nalagay ko na yung 82mm base plate na dapat bilin nyo kasama ng, um, ng lens filters. Kung meron kayong 82mm filter thread sized na lens. Ngayon na nakakabit na siya, ilalagay ko ngayon yung lens filter mismo. Sabi ko nga, merong tatlong components yung helix lens filters. Tanggalin muna natin yung rear lens cap. So tatanggalin nyo lang yung rear cap muna pag tinanggal nyo na yun, iaalay nyo ngayon yung guhit sa guhit. Gets ba? So, alay nyo lang na ganyan, tapos twist nyo, lock na siya. So, ganun lang kasimple. Meron ka nang nakalagay na um, helix lens filter dito sa lens natin ngayon. So, kapag gagamitin mo na, of course, tatanggalin mo lang yung second component, which is the front lens cap. So, again, ganun lang din. Twist mo lang ng isang beses para makuha mo yung guhit na tapos para i-unlock mo siya. So, yun na yun. Ganun lang kasimple, no? So, ito na yun. Pwede mo nang gamitin yung um, lens mo with a filter. Yung filter na to ngayon ay yung gold morphic. So, ito yung parang kapag tinamaan ng ilaw, kapag nakatutok sa ilaw, merong light streak na color gold. Kaya nga, gold morphic. Now, yung pinaka um, selling factor ng Helix Maglock lens filters is yung convenience and yung um, ease of use, kung, ga kung gano'n siya kabilis gamitin. So, sabi natin meron akong 82mm na, na lens dito. No? Yung isa ko pang lens dito is 50G Master Lens, which has 67 filter thread size. So, again, uh, hindi ko pwedeng gamitin or isalpak lang basta-basta yung... Um, yung filter dito and hindi din ako pwedeng gumamit ng mga usual step-up rings But rather, meron kasamang or meron talagang dedicated na base plate or step-up rings si Polar Pro. So, and this is 67, in a way, 67 to 82. So, lalagay ko siya dito. Thread uli kasi ito yung base plate. Ang tin-thread yung base plate, no? So, ganyan. Ganyan yung kusura niya. Meron siyang parang um, base plate nga na ilalagay mo dyan. Kapag nalagay mo na yan, pwede mo na ngayong ilipat-lipat. Yung filter mismo. Yun na yun. Ganong kabilis. Parang uh, in less than 5 seconds, pwede kong idipat lipat yung uh, filter mismo. Okay? Sa 82, uh, sa, sa 24 to 70, lipat ko siya sa 50. Yun. So, ganun lang siya kabilis. Yun yung pinaka selling factor ng Helix Maglock lens filters. Ang question dito, yung una kong tanong actually bago ipadala ito ni Polar Pro, o ngayon na uh, na nilipat ko yung lens filter from the 24 to 70 to 50 mm G Master. So naka-open lang ba to kasi obviously hindi na pwede yung lens cap, yung lens cap mismo ng lens dito kasi nga mas malaki yung base plate. Ngayon kapag nabumili ka nito ng mga base plates, automatic na may kasama siyang defender lens caps no. Ito yung ilalagay mo front lens caps sila na pwede mong ilagay diyan sa sa lens mo na merong base plate para kahit anong mangyari, hindi ka or, or protected yung lens mo. So kapag nandyan yan, of course, yung pinaka cap ng gold morphic lens mo, lalagay mo dito para protected din yung filter mo na nakakabit dito sa 50. So in a way, pareho silang protected. Yan. So Again, uh, kapag bumili ka ng mga base plates kasama yung mga defender front lens caps. So yun, ganun siya ganun sila nag work na no, yung Helix uh, Maglock lens filters. Siguro sana nagets nyo kung bakit Maglock, no? Kasi magnetic siya pag kinabit mo yung base plates niya. Pag kinabit mo sila sa mga lenses mo, lahat ng filters na to, Mate B, Gold Morphic, VND 2 to 5, Mist Heavy, etc. Pwede mo na silang magnetically i-attach sa mga lenses mo. As long as, again, meron silang base plates. Kahit ilipat-lipat mo na sila ng walang hanggan. Parang ganun. So, parang ganun, lipat natin to. Okay, but since meron akong iba't ibang filters dito, lagyan ko ng ibang filter yung 50 natin. Lagyan natin ng 2 to 5 stops. Yan. So, lahat na. So, pareho silang uh, ganun lang kabilis lagyan ng lens filters. Ganun ka-convenient yung Helix Maglock system. Yung concern ko lang, no? personal concern lang naman to. Dito siguro, medyo okay pa siya. Yan. Medyo okay pa siya dito sa mga ganito ka -ka kalaking lens. Uh, 82mm filter thread size na lens. Pero sa mga kagaya nito, parang awkward lang tignan na meron kang parang platong pinatong dun sa lens mo. Kasi nga, yun nga, maliit eh. So, may, kung meron kang mas maliit na lens, uh, the fact na isang size lang yung, mag, yung maglock helix filters, ganyan siya. Lahat, no? Para kang, ang laki, ang, ang bulky lang niya for me. Lalo sa mga maliliit na lenses. Sa mga ganito, okay lang. Parang pasok naman siya sa taste ko. Yun. Gusto ko sana i-demo yung each of the filter na meron tayo dito, no? Pero, siguro, in some other videos, gawin natin yan. Okay ba yan? but at least meron na kayong general idea kung paano ginagamit at nag-work yung Helix Maglock filter system. Again, no, hindi siya yung typical lens filters na available sa market. Technically, parang for me, ito yung combination ng um, innovations. Kasi nung una, the lens filters, normally, threaded sila. Ita-thread mo talaga sa lens mo, and then yun na yun. Tapos eventually, nagkaroon na ng mga magnetic uh, lens filters. Hindi naman na bago yun. Uh, merong base plate, tapos sasalpak mo dun yung, um, yung lens filter. Ang concern doon, since hindi siya threaded, magnetic lang siya, kapag nadadali siya, madaling matanggal yung filter. So, sinolve yun ng Helix MagLock system. Kasi ito, threaded yung base plate, yun yung traditional. Tapos, yung innovation ng magnet na isasalpak mo siya doon para hindi ka na mag-thread uli. Nung lens filter, uh, attach mo siya doon. Tapos, may locking mechanism siya. Again, kapag tinwist mo siya. Yun yung parang um, another level of innovation na ginawa ng Polar Pro in these uh, lenses sa Helix lineup. So sa puntong to malamang nandun ka na sa para sa iyo ba siya or hindi maganda ba siya or hindi masyado doon ka pa rin sa mga traditional na threaded or malamang gusto mo nang bumili ng mga helix lens filters ang tanong lang magkano nga ba to well ayoko nang magpaligoy-ligoy no na itong mga lens filters na to na galing sa Polar Pro ito yung siguro one of the most expensive filters Out there. Like ito yung mga filters na halos kapresyo ng mga lenses mismo. No? Can you believe that? Lens filters na kasing mahal or kapresyo or even mas mahal pa nga yung iba sa totoong lens mismo. So, ganun siya kamahal. And that is because, again, yung innovation nga niya, yung performance ng mga filters na to is really ang um, premium din naman no, kung, kung paano sila ginawa yung kulay yung rendering yung sharpness sobrang intact naman kapag ginamit mo yung mga lens filters na to but another reason kasi kung bakit mahal itong mga filters na to ay dahil hindi lang siya basta-basta Polar Pro products. These are Polar Pro products in collaboration with some of the biggest names in the industry. Like kilalang kilala nating lahat, yung una nilang nirelease na Helix lineup in collaboration yun with Peter McKinnon. So, dun pa lang, from the name itself, Polar Pro in collaboration with Peter McKinnon, you would expect na hindi mura itong mga filters na to. And of course, since Peter McKinnon yun, you can expect the excellent quality of these lens filters. Tapos in a not so long period of time, nag sila uli ng bagong lineup na in collaboration naman with another famous personality which is si Chris Burkhardt. So in a way, yung kay Peter McKinnon, siya yung mga filters na ginawa primarily for videos. And yung kay Chris naman, ginawa naman yun, yung mga filters na yon primarily for photography. So yun yung reason bakit siya medyo mas mahal sa ibang filters. Kasi bukod sa branded sila, Polar Pro, uh, meron pa silang influence and meron pa silang um, added value because of those influencers na kakolaborate ni Polar Pro. One more thing pala no, na hindi ko pa na mention is uh, lately lang din, nung no, pinadala nila yung mga um, Chris Burkard na um, ng mga lens filters, sinamahan pala ni Polar Pro ng mga bagong release din nila ng mga bags for um, the filters, the Helix lineup filters. So ito yon no? meron, meron silang pinadala na um, Peter McKinnon na bag. So obviously ito yung mga, ito yung dito mo lalagay yung mga Peter McKinnon um, Helix filters. And then sa kabila naman, yung kay Chris Burkard na, na bag. Dito naman yung mga Chris Burkard na Helix filters. Um uh, my thoughts about it naman sobrang simple lang naman ng bag, no. Meron siyang um uh, well padded naman masasabi ko yung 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 bag itself. Tapos meron siyang zipper na madali naman siyang buksan, madulas naman siya. Enough. Tapos yung loob mismo meron siyang isang um naka-attach or pwede mo naman tanggalin pero maganda. Ako hindi ko na tinatanggal kasi parang para di siya mawala. Ay uh, isang my, ma, uh, microfiber na na pampunas ng salamin and then merong at least four. Uh, and actually, maximum of four uh, filters, helix filters na pwede mo ilagay sa mga bugs na to. Ganun din yung kay Peter. Apat na filters din yung pwede mo ilagay. Maximum of four filters. So, yun. Yun yung parang sinaman nila na package na pinadala nila yung other lens filters. So, yun lang naman yung video na to. Bidigyan ko lang kayo ng general idea kung paano nag-work at kung ano ba yung helix lens filters from Polar Pro in collaboration with Peter McKinnon and Chris Burkhardt. Again, no, hindi naman to proper review ng mga lens filters, pero personally, para kanino nga ba yung mga filters na to? In my honest opinion, no, kung professional ka, I would really encourage you na kumuha ng Helix lens filters kasi sa mga nagtatrabaho sa wedding industry, kailangan nyo talaga ng mabilisang pagpapalit ng mga lens filters and whatnot. And having a magnet, having these filters in your bag, magnetic tapos na siya, sobrang tingin ko makakatulong siya sa, sa overall process ng mga trabaho nyo. Also, kung camera enthusiast ka, just like me, camera or tech enthusiast ka, and you love updated or latest technologies out there, um, accessories out there, ako sobrang sulit na kumuha ka ng mga ganitong lens filters. Again, kung kaya ng budget, no? kung hindi naman, I don't think must have siya talaga sa mga um, katulad natin, lalo na content creator ka, uh, katulad ko, siguro hindi naman siya like um, must have na uh, hindi ko makakagawa ng video kapag wala to. So, yun lang naman, no. good additional pero not super necessary. yun siguro yun. But yun, yun na muna sa video natin ngayon. No? Gusto ko lang talaga siyang i-share and uh, ma-feature sa channel na to. Kasi sobrang natuwa din ako na pinadalan tayo ni Polar Pro ng mga filters na to. Kasi honestly, it's one of the brands na I, I super look up to and hindi ko in-expect na magiging kakolaborate natin uh, sa journey natin as a content creator. So the fact na meron tayong mga ganitong klaseng o mga ganitong premium products na pwedeng gamitin at i-feature sa channel natin. Sobrang I feel so blessed and honored. And yeah, so yun lang. Maraming maraming salamat sa Polar Pro for trusting me and for sending me these stuff para makatulong sa aking content creation journey. Thank you also to Peter McKinnon and Chris Burkard for these amazing lens filters. By the way, no, today, September 6, kaninang umaga, nagpost ako ng deal about these bags kasi nga, kakakuha ko lang ito. No? And e no, nag-post ako kanina, sobrang nagulat ako kasi biglang nag-pop up na nilike siya ni Peter McKinnon and ni Chris Burkard. Nag-comment pa nga si Chris eh. so sobrang nakakataba ng puso, sobrang um, encourage ako na wow, sa, finally na notice ako nitong mga taong to. So as a small creator, sobrang big deal nun for me. So 'yun lang naman. So again, salamat Polar Pro. I think malulobat na ako no. So again, please do like and subscribe for more not super technical but rather practical approach to gadgets and technologies. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.